Hello mga kawigal, welcome back po sa channel natin. Si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng crispy pata. Pampano, fried fish po yan. Tapos meron po tayo ritong chorizo di Cebu, chicharong bulaklak, at meron po tayo ritong ginisang palaya, maraming kanin, at pa ating sausawan. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, mamaya po, ang tabayanan niya, meron po tayong shoutout. Yan, mukbang na po tayo, hugas po tayo ng kamay. Crispy pata. Tingnan natin kung gano'ng kalutong. Kain po. Lagyan natin si chicharong bulaklak. Oops. Sarap. Napakasarap. Chorizo di Cebu. Sarap.
Ganda na pagkakaluto po sa ano, pampano. Mamoist siya. Juicy juicy. Sarap ng pampano. Bagay na bagay po sa ginisang palaya ng ating mga ulam.
Excuse me po. Excuse me po. Ang chorizo de Cebu po natin, authentic po ito. Makakabili po kayo sa Imus public market. Sarap po. Pasensya na kayo sa maingay na background. Yan po yung bago nating alaga na bagong kasama ko sa bahay. Si Goyo. Ay, excuse me po.
Pasensya na po kayo, hindi na ho natin may kakat po yun ho, kasi unchat po tayo sa YouTube. Titira ko na ho ito kay Bunso. Paborito niya rin po yun. Sarap. Lambot ng ano pa, ng litid, nakil. Yep. Mag-umpisa na rin po nga mag-shoutout si Annabel. Bago yan, excuse me po. Bago yan, shoutout ako kay paring Vincent Peregrino sa kanyang may bahay na si Maring Grace, sa mga kanyang mga anak. Kay paring Frank TV, tsaka sa family niya. Shoutout sa inyo. Simulan na natin ating shoutout. Clyde Evar, Camille Elisa Ruby, Rian Clay, Elma Garsalia, and family Garsalia ng Nueva Ecija. Laida Ogura ng Japan, Ano po? babaeng magbubukid, shout out po. JP Gaso ng North Cotabato. Desades Bragat, shout out. Edelisa Cañete ng Balamban, Cebu. Jenna Peliado ng Barauen, Leyte. Kring Dalagan, shout out kina EL from Sukat, Parañaque. Kay Tito Carding, Tita Ani ng Sevilla, Bohol. Donald Mendoza ng Lubao, Pampanga. Lucy
Dison Villosilio ng Tabuk City, Kalinga. Ana Bakwit, shout out family Bakwit. Ronald Barcil, shout out Barcil and Fernandez, family ng Sariaya, Quezon. Janet Tumblos, Zulueta ng Libacao, Aklan. Going Balance ng Olongapo. Kua Bintoy, shout out kina Ber at Krishna. Shout out Ilang? kay Mama Linda. Yung Mama Linda. Last bite na po tayo. Grabe, sarap.